Ang Pasko'y lumapit na, kay raming nagsisimba. Ay, Salamat sa inyo. welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Ngayong araw ay mag-uumpisa na po yung ating Maestro Waray Pamasko 2022 at ang una po nating tampok ay isa pong lula. Ipapakilala ko po sa inyo mga kachapsoy. Mamimili po tayo ng ating mga beneficiaryo sa ating pamasko at ating bibigyan po ng regalo at kasiyahan ngayong Pasko. So, abangan mga kachapsoy. By the way, thank you so much nga pala sa ating sponsor. Ayan, kay Ate Evelyn Salazar Galit. Ayan, thank you so much sa iyo. Shout out. Yeah, bring down you. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, welcome back at nandito na po tayo ngayon sa ating Maestro Waray Pamasko 2022 kung saan po ang una po nating recipient ay si Lula La. Ano pong pangalan po ninyo, Lula? Yung buong pangalan po ninyo. Ako, Opo. Gloria, Gloria Malaluan, Malaluan. Buwisan. Ayan, si Lula Gloria Malaluan Buwisan. Si Lula po ay taga saan po kayo? Yung sa Maynila, yung address po ninyo sa Maynila. Gloria, Malaluan, Medyo ano na po si Buwisan. Lula, medyo Gloria, mahina na po yung Malaluan. pandinig. Saan sa Maynila si Lula? Candelaria, Quezon. Ayan, si Lula po ay taga Candelaria, Quezon City po. Candelaria, Quezon Lula. Ay, Province. Candelaria, Quezon Province. Ito pala yung city. Dahil yung city po ay syudad. Province, Puma. At yung camera mo na tumatawa. Si Lula po ay isa na po siyang balo at siya po ay nakapisan sa kanyang anak. Mamaya ipapakilala po natin mga kachapsoy. Siya po ay nananawagan sa kanyang mga kamag-anakan doon sa Quezon Province, lalo na sa kanyang mga apo. Namimiss na po ni Lula. Kaso nga lang po, wala pong pagkakataon yung si Lula po na makapagbakasyon o makapunta doon dahil mahina na po. Nakikita niyo naman po, mahina na po yung kanyang tuhod at hindi na po niya kakayanin yung magbiyahe. Lola, ilang taon na po kayo, Lola? Bungol. Pero nakayatod si Lola. Ma-86 na. Ayan, si Lola po ay... Ma-76 ngayon. Yan, 86 po si Lola pero binawasan po. Kaya 76 po si Lola ngayon. La, baka may gusto kang sabihin doon sa mga apo mo sa Maynila. Sabihin mo na dyan, no, sa ating mga kababayan. Baka may mensahe ka sa mga apo mo. May mensahe ka po sa mga apo mo. Sino yung mga apo niya doon sa Maynila? Sina Abigail. Ayan, kay Abigail at kay Jmar Buwisan. Ano yun niya? Oo, may mensahe po kayo, La. May gusto daw sabihin. May gusto ka sabihin sa mga mo, sa mga apo mo. Ng mga palangga mo, ng mga apo. Sa Quezon Province. La, kanta nyo na lang po sila, yung mga natin. Pamasko, kanta mo ng pamasko yung natin, yung mga followers natin. Para pamaspahan ka po nila, La. Ang Pasko ay Sumapit na. Opo. Sige. Ang Pasko'y sumapit na, kay raming nagsisimba. Para sa mga bata at pati sa matanda, mahirap at mayaman, ang Pasko'y nagdiriwang. Ito'y ugali kong Pasko, Pasko ng Pilipino. Bang, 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 bang. Yeah, break it down, yo. Ayan po sila. Namasko na po. La, ako po, kakanta pa ako ng pamasko. Pasko na naman, ukay tulin ng araw, Paskong nagdaan. La, kaya mo po yun. Ha? Kaya mo po yun. Isa pala. Lola po ay isa pong mahusay na mga awit. Siya po ay nanalo ng isang batya. Ba? At Ilang taon na iba? ilang taon la? Ilang taon na ako? Oo. Ba?
Hindi, yung nanalo ka, ano yung napanalunan mo sa Tagal kanta, na yun. sa kantahan. Tagal na yun. Ay, pati yung buhaya. Oh. Tapos, ano pa, may pera. At, Ayan, damit. Damit. kinikwento ni Lola na nanalo daw siya sa singing contest noon, nung kanyang kapanahonan. Damit. Tapos, ano pa? Ano pa? Pera, damit, ano pa? Imig pa akong bastos naman. Hindi daw siya kumakanta ng mga kanta ni Imelda Papin dahil bastos daw. Kasi yung mga kanta ni Imelda Papin, yung isa doon yung Imelda Papin. Giniginaw ako. Ineng. Imig pa akong kung meron siya, meron din ako. Yung kanta daw ni Imelda Papin, yung kung meron siya, meron din ako. Kaya bastos daw yung kanta ni Imelda Papin. So ayan, si Lola po ay 76 years old na po at siya po ay nakapisan dito sa kanyang anak. Ipakilala po natin mga kachapso yung kanyang anak. Ayan, si tita po, siya po yung mag-isang, yung kanyang pamilya po yung nag-aalaga ngayon kay Lola. Ipit po sila ngayon dahil wala pong pinagkakakitaan at si Lola po ay marami na pong mga karamdaman. Wala akong trabaho dati nung medyo bata-bata pa si mother, nagtatrabaho ako. Pero ngayon, hindi na ako pwedeng magtrabaho kasi hindi ko siya pwedeng iwan. So, ibig sabihin, wala na talagang income si Lola sa ngayon. Yung ano naman, Pati din kayo, nabantay. Wala na din kayong ibang pinagkakaabalahan kundi magbantay na lang kay Lola. yung asawa ko naman, farmer siya. Yung kami kumukuha ng aming mga ilangan. Tapos si mother naman, kasali naman siya sa senior citizen. Oo, kasali sa senior citizen. Pero di ba parang madalang lang naman yung mga benepisyo na kahit papaano naman, di ba, malaking bagay din naman yun. Pero, kumbaga, hindi sapat, dahil sa pangangailangan, may maintenance na si Lola. Tapos, syempre, bibili ng kung ano-ano, may kailangan na ng gatas. At maya't maya, nagkakasakit na rin si Lola, no? Di ba? So, ayan, mga kachapsoy. Sa aming pong sponsor kay Ate Evelyn Salazar Galit, thank you so much sa iyo. Babalikan po natin si Lola pagkaraan po ng mga 1 o 2 linggo. May bibigay po tayong regalo at para po doon sa mga magbibigay pa sa mga parating na mga pamasko. Mga kachapsoy, hindi po nakakapanghinayang magbigay. Masarap po sa pakiramdam ang magbigay. So para po doon sa mga gusto magbigay ng pamaskong handog kay Lola, ano nga ulit pangalan ni Lola? Gloria. Para po doon sa mga gusto magbigay po ng pamasko kay Lola Gloria, mangyaring kontakin nyo lamang po ang inyong Maestro Waray at mag-message lang po kayo sa akin dahil makakarating po ang inyong tulong. Kahit ano po yan, pagkain, kung ano-ano pa, financial, tatanggapin po namin. Thank you so much mga kachapsoy. Thank you. Salamat din sa inyo. Ang Pasko'y sumapit na. Kaya kaming nagsisimba. Para mga bata at pati sa matanda, mahirap at mayaman, ang Pasko'y nagdiriwang. Ito'y ugali kong Pasko, Pasko ng Pilipino. Yeah. Ayan, thank you so much mga kachapsoy, and do not forget to subscribe and hit the notification bell para palagi kayong updated sa lahat ng mga videos ng inyong nag-iisang Maestro Waray. Yeah, bring it down, you! Salamat sa inyo.